PNP Dagupan naman tiniyak ang pinaigting na operasyon kontra iligal na droga matapos ang milyong halaga na nasabat sa isang guro sa lungsod. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng Dagupan City Police Station na mas pinaigting ang pagbabantay upang matugunan ang problemang dulot ng iligal na droga matapos ang sunod-sunod na pagkakahuli ng malaking halaga ng kontrabando sa lungsod. Sa prem ng IFM News Dagupan kay Dagupan City Police Station Deputy Chief of Police Police Major Apollo Kalimlim, parehas umanong problema ng lahat ng bayan ng iligal na droga at hindi lamang sa lungsod sa kabila ng aligasyon na nanunumbalik umano ang kalakalan ng shabu sa lungsod. Aniya, dahilan ng dumadaming natutukoy na drug peddlers ang kumakalat na supplies sa rehiyon. Hindi lang dito sa Dagupan, no? So sa ibang bayan din na nakakahuli tayo nga ng mga malalaking grams ng shabu agin sa mga drug peddler o mga drug pusher na. So as estimated, yun medyo nagkakaroon nga ng preparation again ng drugs dito sa hindi lang dito sa Dagupan, maging sa ibang lugar din po. Lagi naman tayong nakabantay sa mga taong ito na mahilig or hindi na natututo. Nagugat ang pahayag matapos ng pagkakaaresto sa isang aktibong guro sa Dagupan City ng higit 1.2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa isang operasyon. Ginit ng tanggapan na kontrolado ang seguridad sa lungsod dahil sa patuloy na anti-illegal drugs operation na isinasagawa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.